Umapila ng agaran at malalimang investigasyon si Pangasinan Governor Ramon Gico III sa mga ahensya na nagpapatupad ng batas kaugnay ng nasabat ng hinihinalang ilegal na droga na nagkakahalaga ng mahigit 4.3 billion pesos. Ang naturang kontrabando na tinatayang 630 kilo ng hinihinalang shabu ay natagpuang palutang-lutang sa baybayin ng lalawigan. Ayon kay Governor Gico, itinuturing nila itong isang malaking tagumpay sa paglaban sa kontra-illegal na droga. Pinuri rin ng gobernador ang mga mangingisdang nagpakita ng malasakit at kooperasyon matapos ang kusang isuko sa mga otoridad ang mga hikay na hinalang sako na kanilang nakuha mula sa dagat. Samantala, nanindigan naman si 1st District Congressman Arthur Celeste na hindi papayagan ng kanyang distrito na maging daanan o imbakan ng ilegal na droga. Nagpayag din si Sual Mayor Liseldo Calugay ng suporta at pasasalamat sa matagumpay na operasyon matapos masaksihan ang inventaryo ng mga nasamsam na item sa tanggapan ng Philippine Coast Guard sa Suala. Aniya, napigilan ang posibleng pagkalat ng droga na maaaring makasira sa buhay ng maraming mamamayan. Sa ngayon, dinala sa forensic laboratory ang mga nasamsam na kontrabando upang masuri at matiyak ang nilalaman nito. Patuloy ang investigasyon ng iba't ibang ahensya upang matukoy ang pinagmulan at kung papaano ito napadpad sa baybayin ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.